Hindi masunod yung zoning kung gano'n. Dito address mo sa Katalapas sa zoning. Ano yan? Exempted sa zoning. Sabi pa niya, ang sabi ni Nicole, sabi niya, ako sa mga yun, magugulo daw sa Nicole, sabi niya, bakit pa naman niya na, sabi niya, magbiyahe pa sila din, ilang oras lang punta dito. Okay, dito, 10-15 minutes, ang siya Hindi lang yan. Ano exempted sila sa zoning? Yun ang ano tanong mo. Sabi, sinabi ko may ayaw. Eh, wala nang sinabi. Hindi nga pwedeng may ayaw. Ang zoning ang isipin mo. Hindi ito lang exempted sa zoning. Okay lang sa mga sabi mo, balik na yung entrance. Hindi naman pa tayo sila dahil kasi mas madali sa akin yung isang sa ganun na ito. Okay lang. Okay, sige. Bye-bye. Bye-bye. See you Friday. One 7-8 to Lewisham Station. Shooters Hill Road. Mga naman tao sa kasi sinasabi sila lahat ng gano'n. Howard Way. For your safety, please cross the cycle lane with caution.